So ginawa po natin ito, ito yung sinasabi ko last, last uh, uh Sunday. Magigimpak sa natin yung makita niyo yung ganda ng kapahayagan. Marami na po kasi tayong Uh, sa mga datihang mga mananampalataya, malayo-layo na po yung ating napag-unawa. Marami na tayong mga kapahayagan na na-encounter na sa salita ng Diyos. Uh, naunawaan natin yung kagandahan ng Ebanghelyo, nung mabuting balita, nung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Naunawaan na rin natin yung yung tunay na pagsamba. Ayan. Paano ba tayo sumasamba? habang tumatagal sa pamamagitan ng salita ng Diyos, binibigyan natin ng mataas na authority ang salita ng Diyos sa ating buhay. Di ba? Sinasamba ba natin ang pangalan ng Diyos? Di ba? Ang pagsamba sa pangalan ng Diyos, iyong, iginagalang mo ba ang pangalan ng Diyos? Ano po ba yung nakapaloob habang tayo tumatagal? Ano po ba yung nakapaloob sa pag-aaral natin sa pagsamba sa pangalan ng Diyos. Sabi doon, igalang mo ang, ang uh, sambahin ng kanyang pangalan, di ba? Ano po ba yung nakapaloob sa pangalan? Nung nakaraan, napaksa natin din yung ano eh, na ang pinaka doon sa pangalan na nakapaloob ay yung salita pa rin ng Diyos. Sa awit 138 verse 2, Ako'y sasamba sa dako ng iyong banal na templo. Nung araw, ito'y sa lumang tipan, mayroon talagang physical temple diba Ngayon do sa journey ng marami na sumusubaybay sa ating pag-aaral, naintindihan natin sino na ngayon, an, ano na ngayon ang templo ng Diyos. Tayo, mga mana ng palataya. Spiritual na eh. At papasabihan at magpapasalamat sa iyong pangalan, di ba? So sa pagsamba, ang sinasamba mo yung pangalan. Pero anong nakapaloob doon sa pangalan? Dahil sa iyong kagandahang-loob at dahil sa iyong katotohanan ito yun. Sapagkat iyong pinadakila ang iyong, ano daw? Ano pinadakila sa pangalan niya? Yung salita sa iyong buong pangalan. So, yun po yung napaka, napakaliwanag dyan. Hindi yung basta nung araw kasi ang tumawag sa pangalan ng Diyos, maliligtas. Totoo yun. Pero, ano yung nakapaloob sa pangalan? Merong Merong dapat tayong matuklasan kung ano yung nakapaloob sa pangalan ng Diyos. Ang pinadakila sa pangalan ng Diyos, yung kanyang salita. Marami, iginagalang ang pangalan ng Diyos, pero yung napapabayaan, yung pagpapahalaga, saan? Sa salita. Samantalang ang linaw dyan, ang uh, pinadakila sa pangalan, sa kanyang buong pangalan, ay yung kanyang salita. Kaya sabi ko po kanina, napakapalad natin. Merong, yung panahon natin ngayon, ang kapahayagan ng kanyang salita, hindi na kailangan ng propeta na, ito ang sabi ng Panginoon, ito ang sabi ng Diyos, ito raw ang dapat natin gawin. Hindi na dapat ganon. Kasi kumpleto na po yung Bible. In their time, sa New Testament, hanggang New Testament, sa first century believers, kailangan pa ng mga propeta. Kasi pa, hindi pa kumpleto yung written word. Pero in our time, kumpleto na yung kapahayagan yung pagkakilala sa Diyos sa pamamagitan ng Bible mula luma hanggang bagong tipan. So dapat ito yung maintindihan natin na ang dapat na pero may, mayroong pinakamataas na authority sa atin ay ang ang Biblia, ang salita ng Diyos. Pag sinabing final authority, pag sinabi niya, yun yung paniniwalaan mo. Kaya sabi ng Romans 10.17, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig ng salita o aral ni Kristo. Yan o, salita ni Kristo. Focus yan sa bagong tipan sa ginawa ni Kristo. Okay. So yung pagsamba po ay hindi na nakabase sa nakikita ng mata. Alam naman natin yon. Ang pagsamba po ay hindi nakabase sa emosyon mo, sa senses mo. Ang pagsamba po ay hindi nakabase sa sariling haka-haka o kuro-kuro ang pagsamba ay nakabase sa salita ng Diyos. Tama po ba? John 4.24 Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Alam natin yung word na Spirit, Espiritu, ay ang, ang kaugmanyan ay ang salita. Di ba? Dahil nakalagay po 'yan sa John 6:63, John 6:63, ang salita na sinasalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Ha? ang espiritu nga ang bumubuhay sa laman walang anumang pinakikinabang. So ang nagbibigay ng buhay sa atin ay ang salita ng Diyos. Ang mga salitang sinasalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Kaya 'yun yung sinasabi sa John 4:24 na sasambahin ninyo ang Diyos in spirit and truth. Ang salita niya ay truth. So, ito po ay katotohanan. Kung bakit ito yung mayroong tinatawag na final authority. So, ibig sabihin, ang basihan ng pananampalataya natin palaging sa salita ng Diyos. Pasalamat po ako sa Panginoon na dumating tayo sa journey ganito. Wala na po yung uh, pagang isang tao gumawa ng himala, ito yung kahinaan ng marami, di ba? Pag may himala, ang basihan natin, asa ah, sa Diyos yan. Kasi pinagaling ako, uh, pinagpray ako, ng dati uh, matagal akong walang anak, tapos nung pinagpray ako, nagkaroon ako ng anak. Sa Diyos talaga yan. So lahat ng sasabihin niyan, paniniwalaan ko. Nung araw, ganun tayo. Sa Old Testament, sa, sa first century believers, sa panahon ng bagong tipan, nung nagpapasimula, pwede yon. Pero in our time, kumpleto na nga ang salita ng Diyos, kahit pa merong himala, di ba sabi ng Bible, si satanas man gumagawa ng mga tanda. Pero, hindi pa rin yun ang dapat na maging basihan natin. Dapat ang maging basihan natin ay ang final authority, salita ng Diyos. Kapag ka kasi hindi ito, problema po yun eh. Pag hindi pa rin ang Bible ang iyong magiging final authority at maniniwala ka na pag merong himala, may signs and wonders, eh, yun ang magiging basihan mo, medyo may, may malaking problema po tayo doon. Ako naniniwala na ang buhay natin, sa bawat tayo, mayroon tayong personal na himalang mangyayari. Pagka nagkakasakit ka, pagka dumarating ang crisis, may problema, hindi mo maintindihan. Pero hanggat ibig pa ng Diyos na mabuhay ka, gagawa ng paraan ang Diyos sa sarili mong buhay, sa, sa personal mong buhay, ililigtas ka ng Diyos sa mga crisis personal, sa physical, sa material, pinansyal. Naniniwala po ako doon. Pero hindi na natin bine na pag mayroong isang tao na gumagawa ng himala, science and wonders, eh maniniwala ka. Doon ka lang maniniwala. Dahil doon nagsisimula yung nagkakaroon ng maling paniniwala. Kaya marami ang mga tao na, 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 na mamali yung paniniwala. Kaya nais nice ko pong, bago tayo magsimula, talagang ang final authority kung ano sinasabi ng salita ng Diyos, diyan tayo nag-aaral, yan yung ating ina-analyze. Halimbawa, kagaya ng journey ng ating pag-aaral ngayon, na tayo ang templo, naniniwala ba kayo doon? Na ang Panginoong Kristo nasa inyo na? Ngayon, kung ang Panginoong Kristo, sabi ni Jesus, sabi niya, ang umiibig sa akin, umiibig sa aking salita. Sabi sa John 14.23. Tignan natin. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. O oh, di ba? Yan ang perimeter. Tapos kung kung ito'y makikita ng Diyos sa atin, talagang tinutupad natin ang kanyang salita, ibig sabihin iniingatan natin kasi sa English yan, if a man loves me, he will keep iingatan mo. Iingatan mo. Ibig sabihin ite-treasure mo kayamanan niyan. Hindi mo yan ipapare sa iba. Iingatan niya ang aking salita. Tanungin ko sarili ko ngayon. Kaya tayo nag-iipon-ipon, ganito gagawin natin. tatangin mo sarili mo ngayon, talaga bang naipamumuhay ko, na iniingatan ko, tinitreasure ko, minamahal ko ang kanyang salita. And then, tingnan mo yung lifestyle mo. Ano ba yung mga nangyayari ka sa buhay ko? Nangyayari ba sa buhay ko, talaga bang yung kanyang salita ang aking priority? Kasi di ba tayo uh, common sense? Yung mga mahahalagang bagay sa atin, yung ating anak, yung ating uh, pangangailangan, yung ating physical na pangangailangan, mahalaga yan. Di ba? At pinagbibigyan natin yan ng panahon at atensyon. Di ba? Kasi, mahalaga yon. At doon tayo nang galing. Nung hindi pa natin nauunawa ng lubusan ng salita ng Diyos, doon tayo galing. Lagi tayo nakapokus. At ang perimeter nga ng ating blessing palaging financial, physical, is material, ini-apply natin. Wala, na, wala naman sana masama, pero pangalawang bagay lang pala yun. At ang pinahalagahan ng Diyos ay Espiritu. Kasi yun yung pinahalagahan ni Jesus. Yun yung kaharihan na daladala ni Jesus. Kaya, ia-apply mo ngayon, gaano ko iniya apply ito sa aking buhay? Talaga bang, yung sinasabi nung, if a man loves me, he will keep my words. Iingatan ko ang kanya, ang aking salita. Tuloy natin. Ano mangyayari pagka talagang iniingatan mo ang iyong salita? Ano may expect mo? Ano sumunod? Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, kanyang tutuparin ang aking salita. At siya ay iibigin ng aking ama. So dun, dun mo matitiyak na magre-response ang Diyos. Pag iniingatan mo yung kanyang salita, magre-response ang Diyos. Dun mo pa lang mararanasan na talagang iibigin ka rin ng ama. Sabi, pastor, akala ka ba? Inibig na tayo. Oh yes, inibig na tayo ng Diyos at ang manifestation, ibinigay niya yung kanyang anak. Pero, nung dumating si Jesus, kung yung kanyang pangangaral ay iniingatan mo, di ba sabi, ang pananampalataya ng gagaling sa pakikinig ng aral o salita ni Kristo. Tapos, kung talagang iniingatan mo yung ginawa ni Kristo at pinahahalagahan mo, makikita yan ng Ama. Kasi sabi diyan, at siya'y iibigin ng aking Ama. At kami, ano sabi ni Jesus? kami ay sa Kanya. Abode in Him. At sa igagawin namin aming tahanan. Doon mo matitiyak na ikaw ang templo at ang Diyos ay nananahan sa atin. Bakit? Ito ang sinasabi ng Kanyang salita. Mahirap kasing maraming nag-aangkin na maraming po nag-aangkin na ang kasama, kasama, ko, Diyos, nasa akin ang Diyos. Tanong, iningatan mo ba yung kanyang salita? yun ang dapat na pag-analyze. Kasi bu bubuuin mo yun. If a man loves me, he will keep my words. Ang umiibig sa akin, iniingatan ang aking salita. At ako at ang aking ama, iibigin namin siya. At kami ay mananahan sa kanya. Gusto ko pong maging malinaw ito sa bawat isa. Na dito ang perimeter talaga, to totoong ibinigay ng Diyos ang kanyang pagmamahal kahit hindi pa natin siya iniibig. Samantalang tayo'y makasalanan pa. Sabi ng Romans 8.5, God demonstrate His love toward us. Ang Diyos ipinakita niya ang kanyang pag-ibig sa atin samantalang tayo'y makasalanan pa na matay siya. Yun yung biyaya. Ang tanong, after mo malaman na si Jesus ay namatay, ibinigay ang kanyang buhay para sa'yo, which is yun yung gospel, yung ginawa sa krus ng Kalbaryo, tine-treasure mo ba yung aral ng katotohanan, yung kanyang salita? Yun ang tanong. Kasi sabi doon, if a man loves me, he will keep my words. Bakit? Ano ba yung iingatan natin na salita ni Kristo? Yung kanyang kaharian na daladala. Yung kausap niyang una, yung mga, mga first century believers. At ang kanyang ipinangangaral about sa kaharian ng Diyos, which is yung pinag-aralan natin noong nakaraan na ang kaharian ng Diyos ay hindi nakikitang naroroon o naririyan. Wala sa lugar. Ang kaharian ng Diyos ay nasaan? Nasa loob ninyo. In our spirit, sa ating taong panloob. And then ang sabi doon, ay hindi ang kaharian ng Diyos ay hindi pagkain at pag-inom. 'Di diba? Kaya ang, ang, ang blessing ng Diyos is spiritual. Pangalawa yung physical. Pangalawa lang po yung physical. Kaya ngayon paano mo matitiyak talaga na ang Diyos nasa iyo, ikaw ang templo. Ayun yung, ayun yung maliwanag. If a man loves me, he will keep my words. Na nampalataya ka, iniingatan mo yung kanyang salita. I and my father will love him. Iibigin ako at ang aking ama, iibigin namin siya. And we will abode. Mananahan kami sa kanya. Ngayon, doon mo na gagamitin yung wala kang nararamdaman, na, na, sinakluban ako ng Ama, na bumaba sa akin ng Ama at si Jesus. Pero dahil sinasabi ng Kanyang salita, yun yung confirmation mo na ang Diyos tananahan sa'yo. Amen po ba? Tatanungin mo ngayon ang sarili mo dyan. Paano ko ini-apply yan? nai apply ko nga ba yan talaga sa aking buhay? Yun. Kasi ang daming revelation. Sabi ko nga, ang dami na nating revelation. Ang dami natin napapakinggan na magagandang kapahayagan ng salita ng Diyos, tayo ang templo. Pero hindi natin na-analyze ng lubusan. Kasi, ang para mas sure ka na talagang ikaw ay ligtas, ang lagi mong panghahawakan, hindi yung haka-haka, hindi yung sinabi lamang ng preacher. Kasi mayroong mga preacher, ganito, oh, ligtas na tayong lahat dahil sa ginawa ni Kristo. Pero walang ano, motivation ng pag-iingat at pagmamahal at pag-treasure sa salita ng Diyos. Tingnan niyo 138 verse doon ng Psalms. Maraming tumatawag sa pangalan ng Diyos. Pero anong nakapaloob sa pangalan? Pinadakila doon sa kanyang pangalan ay ang kanyang salita. So ganito po po minomotivate ngayon ang bawat isa na talagang kailangan mong i-treasure at priority yung salita ng Diyos. Ang tanong, paano natin inia-apply yan? at naiya-apply ko pa nga. Hindi naman to condemnation. Correction. At saka yung application. Paano natin ipinamumuhay yan? Okay? Pangalawa, doctrine of truth. Ang aral ni Kristo ba ay nasa atin na? Ano yung aral ni Kristo? Ang aral ni Kristo ay ang mabuting balita, which is ilang taon na nating pinapaksa yan, na ang ginawa ng Panginoong Iso Kristo sa isang tao, meron siyang inward man, taong panloob, at meron siyang outward man, na kapag siya born again, yung kanyang inward man na dating patay, before the cross, patay, pero pagdating dito, na nampalataya siya rito, yun yung isinilang na muli born again. Kaya nagkaroon ng panibagong buhay. At ito namang outward man, itinuring na hindi lakit na namatay, hinatulan, napako, namatay at inilibing. Ang tanong, maliwanag na po ba sa inyo yan? Okay? Kung maliwanag na po sa inyo yan, pwede na po kayong First, uh, Timothy 2.2 Ang mga bagay na iyong narinig sa akin, sabi ni Paul kay Timothy, sa gitna ng maraming saksi, Ayosin mo rin ipagkatiwala sa mga taong tapat. Sino yung taong tapat? Yun po yung nanampalataya na makapagtuturo naman sa mga iba. Nasabi ko po, sabi ko po, marami na tayong revelation. Malayo na yung ating narating. Marami yung mga bagay na hindi natin naunawaan naging maliwanag ngayon. Pag i apply mo yung nasa iyo na ang Diyos, nasa iyo na si Jesus May aantayin ka pa bang iba? Hindi na. Nasa atin. Bumalik na si Yesus sa atin. Tama? Pero malak, mata, mata, matagal na naka-engrave naka, naka sa ating isipan yung babalik siya sa pisikal. Ngayon, yung journey natin ngayon, dumating na yung kaharian ng Diyos bumaba mula sa langit ang bagong Jerusalem, ang new heaven and new earth. Sino po yun? Tayo yun. Malayo ba ang langit? Totoo ba na malapit, nasa, bumaba na sa atin ang langit? Malayo ba ang Diyos? Kasi kasama nga natin ang Diyos eh. Pero yung pag-apply, mas tagal tayong nasa, wag kayong ma-open. Pag tayo, pag tayo nagtataas ng kamay, ano yung pini-picture nyo sa inyong isipan? Malayo ang Diyos. Malayo ang Diyos. Ano sa taas ang Diyos? Ano, tulungan mo kami, Panginoon. Okay, pen Mataas ba ang authority ng salita ng Diyos talaga sa ating buhay? May Yan ba talaga ang final authority? Di ba? So yun. Paano mo i-apply yun? Na ikaw na ang templo, na iyo na ang Diyos. Iniingatan mo yung kanyang salita. Pero pag tayo nagkakaroon ng mga okay naman, kasi as a process tayo ng renewal of the mind, no, no, condemnation. Pero as time goes on, kailangan magkaroon ka ng realization. Mayroong mga mababagong lifestyle sa buhay mo. Dahil ang final authority, Salita ng Diyos. Tama po ba? Diba? Aling salita ni Kristo ang iingatan ko? Unang-una, ang pinakasentro ay yung gospel. Kasi ang kapahayagan ng Bible, iisa lang, kaligtasan natin. Ang tanong, saan tayo naligtas? Kaya ito yung Ito yung kagandahan na talagang pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos. Tanungin ninyo ngayon ng inyong sarili, pwedeng sumagot ngayon kayo, saan ka iniligtas? Sa kamatayang espiritual. Di ba? So, iingatan mo yon na meron ka ng buhay na walang hanggan. Iingatan mo yung bunga ng ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo na dahil dati ang tao ay patay, yung kanyang espiritu, tandaan niyo pinagmulan niya na si Eva at si Adan. Nung kinain nila yung ipinagbabawal, na utos ng Diyos, namatay ang namatay sila. Ang, ang ang, namatay sa kanila hindi yung physical. Ang unang kamatayan, huwag niyong kakalimutan to. Ito ang kagandahan sa pag-aaral eh. Noon hindi natin alam. Ang unang kamatayan ay spiritual. Sa oras na kanin yan, mamamatay kayo. Pero hindi naging maliwanag sa atin nung una yan, inakalaan natin walang kamatayan ng physical. Wrong. Antimano, nung nagkasala si Eva at si Adan, namatay ang kanilang espiritu. Kaya ang sabi ng Bible, naghari sa lahat ang kamatayan. Ano yon? Ang tao ay buhay sa physical, pero ang kanyang espiritu ay patay. Makinig kayo magaling. Ang isang tao na hindi pa nananampalataya kay Kristo or noong tayo ay hindi pa nananampalataya kay Kristo, tayo po ay merong dalawang kamatayan. Ang unang namatay, yung espiritu. Problema ang tao na nabubuhay sa lupa, naubos yung kanyang panahon na hindi niya naintindihan ang ginawa ni Kristo at hindi niya nasampalatayanan ng maliwanag sa kanyang isipan, mamamatay susunod yung kanyang pisikal, nagkaroon siya ng dalawang kamatayan. Ang unang, unang kamatayan, espiritual. Saan ang galing yon? sa kama, pagkakasala ni Eba at ni Adan naghari sa lahat ng tao ang kamatayan yan yung universal uh, uh pagbagsak kamatayan spiritual pag pagang pag tao na nanampalataya o okay, di okay, muna So, so yung isang taong hindi na nanampalataya talaga hindi nagliwanag ang ebanghelyo dalawa ang kanyang kamatayan namatay yung kanyang espiritu pagkatapos mamamatay yung kanyang physical dalawa yung kanyang kamatayan okay ang kaibahan ng tao na na-born again, isinilang na muli yung kanyang espiritu nang tinanggap niya si Kristo, yun ang born again. Nung tinanggap niya si Kristo, isinilang na muli yung kanyang espiritu na dating patay, nabuhay. buhay. Paano, niya, paano na Tinanggap niya, makinig kayo magaling, ang salita ng Ebanghelyo ni Kristo. Yung pangangaral tungkol dito, nagagawin niya sa cross, ipinangaral niya yung una sa mga Hudyo, na ang sumampalataya ay hindi na mamamatay. Ang hindi na mamamatay doon, hindi yung physical, yung espiritu. Pag sumampalataya siya, meron na siyang buhay na walang hanggan. So, ang kaibahan ng isang taong sumampalataya sa salita ng Ebanghelyo ni Kristo, mabuhay yung kanyang espiritu na dating patay at ang mamamatay na lang sa kanya, isa na lang ang kamatayan niya. Ano yung magiging isang kamatayan? Physical. Kasi lahat ng tao uuwi sa physical na kamatayan. Pero dahil na nampalataya siya sa Ebanghelyo ni Kristo, iningatan niya yon, minahal niya, pinaniwalaan niya, yun yung unang-unang salita na iingatan mo. Tinerasure mo yon, yung ginawa ni Kristo, ikaw ay mayroon ng buhay na walang hanggan. Isa lang ang kamatayan ng isang tao na totoong na born again, mayroon lamang siyang isang kamatayan. Ano niyon? Physical. Pero yung kanyang espiritu na nabuhay, hindi na mamamatay. Paano mo iingatan yung aral ng Ebanghelyo? Pasahin ninyo yung, uh, pa pakita yung uh, 2 Timothy 1.10. Tinanin nyo magaling ito, kaya wala ng kamatayan. Diba? Ngunit ngayon, nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas, eto yon. na si Kristo, Jesus, na siya ang nag-alis ng kamatayan. Ano, ano yung inalis na kamatayan? Spiritual. Yung dati nating patay na espiritu, binuhay niya. Tapos dinala sa liwanag ng buhay, at wala ng pagkasira. Mapapasin ninyo yung word na wala ng pagkasira. Meaning, ang unang nasira yung espiritu ng tao. So, nung araw, nakakapakinig tayo na itong may kasiraan ay papalitan. Makinig kayo magaling. 1 Corinthians chapter 15. Nung araw, iniisip natin yon physical. Ano? Gayun din naman, so, ang unang taong si Adan ay naging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritu nagbibigay buhay. 46. Uh, bagaman ang ukol sa Espiritu ay hindi una kung hindi ang ukol sa lupa pagkatapos ang ukol sa Espiritu. 47. Ang unang tao ay tagalupa na ukol sa lupa. Tandaan ninyo, mayroon dalawang pagkatao. Ukol sa lupa, ay kalawang tao ay tagalangit. 48. Kung ano ang ukol sa lupa, ay gayon din naman silang mga tagalupa. Kung ano ang ukol sa langit, gayon din naman silang tagalangit. 49. At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, physical, Tagtagle hindi naman natin ang larawang ukol sa langit spiritual. 50. Sinasabi ko ito mga kapatid, ang laman to at ang dugo physical hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Bakit? Kasi spiritual ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Ano yung ano yung physical 'yan. Tuloy mo 51. Narito sila sa sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat matutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Kailan tayong binago? Makinig kayo magaling. Pag ang isang tao na nampalataya kay Kristo, yung dating patay, nabuhay. Yun yung change. Yun yung pagbabago. Sa isang kisap mata, babaguhin. Noon, sinasalitaya sa first century believers, inaantay kasi nila yung AD 70, yung pagbabalik ni Kristo, yung manifestation ng paghatol sa Jerusalem. Okay. Tuloy natin. 52. 52. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, ito yung AD 70, tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mabubuhay na maguli. Sino yung mabubuhay na maguli ng mga patay? Yun yung espiritu. Nung mga first century believers that time, inaantay nila yung... Pag yung kanila daw, espiritu na nasira, yun yung babaguhin. Yung connection ba nung salita ng Diyos, di ba? yung dating patay, nasira yung espiritu. Pero iba yung sirang, itong corrupted na physical, iba po yun. Pero ang focus talaga ng binuhay na maguli at binago yung espiritu corrupted na matay, pero ngayon, hindi na mamamatay. Binago na, nabago na, wala nang kamatay. Balik mo yung 2 Timothy 1.10. Binibigyan lang kayo ng halimbawa para mas lalong maging maliwanag sa inyo para lalo natin ma-appreciate yung ganda ng ginawa ni Jesus. Nang ng pagkahayag ni Kristo, siya ang nag-alis ng kamatayan. Ano, ano inalis ng kamatayan? Yung spiritual na kamatayan. At nagdala sa liwanag sa, ng buhay at wala ng pagkasira. Yung ating espiritu ngayon, pag, pag sinampalatayanan mo ang ebanghelyo ni Kristo, hindi na mamamatay at hindi na masisira. Wala ng pagkasira saan? Sa pamamagitan ng ibang helio. Maliwanag po ba yun? May, mayaman po ba tayo? Yan yung kayamanan. Kanyang umaga, mayroong isang kabataan na dati nating kasama na message sa akin. Sambahin ng Diyos at inilustrasin niyo yung binigay na tinapay, nagpasalamat. Pagkatapos, nakapokus yung kanyang pagpapasalamat sa physical. Walang masama. Pinaliwanag ko sa kanya na ang tunay na blessing is spiritual. Ephesians 1.3 Purihin nawa ang Diyos at ama ng ating Panginoong Heso Kristo na siyang nagpala sa atin ng ano? Ng bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo. Ano ang blessing? Is spiritual. Makalangit. Huwag niyong isasama yung physical. Pangalawang bagay lang yan. Hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Diyan mo i-apply na kapag inuna mo yung blessing na espiritual, hindi ka nagpabaya, iningatan mo yung kanyang salita about sa kaligtasan, maliwanag sa'yo yan. Masaya ka dyan. Bakit? Eh ano Sabi ko nga, anong papakinabangin ng tao? Makamtan man niya ang buong sanglibutan. Matanyag man siya. Hindi ako against doon sa naging scholar ka, naging, bali, uh, naging, naging naging maganda buhay mo. Hindi ako against doon. Pero huwag niyong kalilimutan na ang focus ng ginawa na blessing ni Kristo is spiritual. Kasi anong kabuluhan nung meron kang mga fame na, na nakuha sa lupang ito? Pero after ng buhay mo, wala sa iyo itong gospel of Christ. O di wala kang buhay na walang hanggan. So ano, ano mas higit? Na-enjoy mo yung kayamanan mo. Mayaman ka sa iba, hindi, hindi ka na nagkukulang. Sobra-sobra pera mo. Ano ang mapapakinabangan ng isang tao, makamtan man niya ang buong sanglibutan kung mapapahamak naman ang kanyang buhay? Di wala din. Kaya yun ang dapat ka maging masaya. Na ka, although may time na may crisis, although may time na maganda buhay, Although, minsan masaya, although, minsan malungkot. Pero nakaka-move on ka dahil alam mo, yaman ka. Kasi nasa iyo yung kayamanan ng Diyos, spiritual blessing. Amen po ba? So, ano yung nakalulugod sa Diyos? Mga Bible verses din ang papatunay. Kung ano yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos. Kasi, bakit ba tayo nagpapangita? Bakit ba tayo sumasamba? At ano ba yung tunay na pagsamba sa ating pag-aaral? Scripture, salita ng Diyos. Ano ba yung iingatan natin sa salita ni Kristo? Pinakasentro po, para wag po kayong ma-confuse, -ma -ma ay eh yung aral patungkol sa kaharian ng Diyos ng kaligtasan, which is spiritual. So yun yung iingatan mo. Na ang daladalang kaharian ng Diyos, na tayo pinaghaharian na, in the inward man, pinaghaharian na niya. Colossians 1.13, di ba? He had delivered us from the power of darkness. Iniligtas, iniligtas na past tense na yan. So, maniwala ka na yung inward man mo, hindi na masisira, hindi na mamamatay, at wala ng power ng darkness. Totoo ba yan? Magsasaya ka dyan na meron secu secured. Pag sinabing secured, nakatitiya ka na. Dahil tinanggap mo yung ginawa ni Kristo sa krus, secured na yung, yung inward man, hindi na mamamatay, wala na sa kadiliman. So, hindi yan literal na liwanag. Spiritual kasi. And then, inilipat na. Sabi diyan, and had translated as, past tense, inilipat na saan? Into the kingdom of His dear Son. Paano mo iniingatan, mga tatay? Bawat isa, paano natin iniingatan at nakalulugod tayo sa Diyos? No matter what, ang maranasan ng physical, no matter what, minsan may sakit, minsan malusog, minsan may pera, minsan wala. Minsan nagpapautang, minsan ikaw may utang. Recycle lang ang buhay. Diba? Ano man ang mga sitwasyon sa buhay, pero kung nanampalataya ka at iniingatan mo ang kaharian ng pangangaral, na ginawa ni Kristo, which is the gospel, yun yung iingatan na salita ni Kristo. Alam mo, ano man ang nangyayari, minsan, minsan kinakabahan ka, minsan iba-ibang mix emotion ang nararamdaman natin, pero fix, iniingatan mo sa iyong isipan, pinananampalatayanan mo, secured ka na. Nasa kaharian ng Diyos, yung mismong ikaw. Amen? Magbuting balita ba yon? Yun yun po. Kaya nga, thankful ka pa rin. No matter what, kung ang perimeter ng yung blessing ay sa physical, pag ikaw ay naghihirap, pag may krisis, pag may sakit, kinokondem mo sarili mo. Galit siguro sa akin ng Diyos. Which is hindi na mangyayari yun kasi naraw na tayo sa ministry of reconciliation. Yung inward man mo, hindi na siya mahihiwalay at hindi na siya masisira, hindi na siya mamamatay. Wala ng kamatayan. Amen? Bakit? Kasi yun ang sinasabi ng salita ng Diyos. So yun ang kayamanan mo. Makinig uli kayo. Paano ang transformation? Kapag minsan merong failure, minsan may success, hindi nagbabago yung pagsamba mo sa Diyos. Ito yung application. Hindi ka nang hihinawa sa pagbibigay ng pagmamahal at interes sa salita ng Diyos kasi totoo yung salita ng Diyos. Pero itong physical, may mga nangyayaring pagbabago. Pangalawa, ang competition mo, hindi ka na nakikipag-competition. Ano, sino yung mga nakikipag-competition? Hindi po masama maging ma-motivate ka sa mga bagay na physical. Lifestyle ng buhay sa lupa. Gawin mo, magsipag ka, gawin mo maayos, yung tama, may sistema para magtagumpay sa buhay. Pero, no matter what, minsan ang mangyari, hindi ka nagbabago sa pagmamahal mo sa salita ng Diyos. If a man loves me, he will keep my word. Bakit? Kasi alam mo, nakuha mo na ang pinakamataas na antas ng blessing na meron ng isang tao sa lupang ito. Amen? Ganun ang mindset mo. Yun ang application mo. Hindi yung pagka merong failure nang hihinawa, hindi ka mama hindi ka uh, maglilibang ka kasi para nalulungkot ka, natatangay ka ng mga nangyayari sa physical. Hindi dapat. Hindi mo dapat ipag- iniingatan mo yung kanyang pangako. Nasagot mo ba yung anong salita ni Kristo iniingatan natin? Okay. At hindi ka na maiinggit hindi ka nagagawa ng anumang bagay na parang masama, bagaman, although nagkakamali tayo, hindi na yung motivation mo is gumawa ka ng masama. Bakit? Kasi nga, ang inspiration mo, yung kayamanan at blessing na ginawa ng Diyos. Makinig pa po kayo magaling. Ito yung gusto kong misang ituro pa rin sa una, sa aking sa mga, uh, mga pamilya, sa pamilya ko, sa aking mga anak, sa mga sinuman. Hindi natin nakikita ang kabila ang maliwanag sa atin ito. Pero tandaan ninyo, Romans chapter 1 verse 20. Kung bakit ang sabi, ito daw nakikita anino lamang ng mga bagay na darating. Shadow po ito. Dito sa lupa, mabilis lang ang buhay. Parang isang iglap na naginip ka lang. Sabi diyan, sapagkat ang mga bagay niyang na hindi nakikita, buhat pa ng lalangin ang sanglibutan. Ano yung hindi nakikita? Buhat pa nang lalagyan ng, ng sanglibutan. Ando na yung langit. Ando na yung Diyos. Tama? Ano mga mga bagay niyang hindi nakikita, buhat pa nang lalagyan ang sanglibutan, meron nang hindi nakikita. Ando na yung spiritual Makinig kayo mga Ay nakikitang maliwanag sa pagkatanto, sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya. So, ito yung nakikita. Maging ang mga walang hangganyang kapangyarihan at pagka upang sila'y walang maidahilan. 21. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi nila niluwalhati nilang tulad sa Diyos. Ay, nagkaroon na ng Netflix. Anong ibig sabihin? Yung daw, itong mga na, bagay na nakikita, ang ito po ay para ma natin na mas maganda yung kabila. Kasi ito, anino lang, shadow of things to come. Kaya kung mapapasin ninyo, yung Old Testament, nakapokus sa mga physical. Physical temple, lahat Physical sa flesh lang. Pero yon ginawa ni Moises, nakita niya, ipinaan sa kanya yung larawan ng mga bagay na panlangit, heavenly things, na yung nakikita, physical, yun yung unang tipan, lumang tipan, pero ang substance, sang ayon sa uh, Hebrew chapter 10, sapagkat ang kautosan na may isang anino ng mabubuting bagay na darating. So yung daw kautusan, yung pinakita kay Moises at ginawa ni Moises ng mga physical bagay, ay may mga anino na darating. Mabubuting bagay na darating. Anino, shadow lamang, yung mga physical, yung physical temple, yung mga, mga gamit doon sa loob ng templo, yung priest, lahat ng bagay na naroon, sabi dyan, ay anino lamang ng mabubuting bagay na darating. Future. Ano yung darating? Yun yung new Testament na ginawa ni Jesus, which is spiritual. Okay. And then, ang sabi doon, kailan pa ay hindi maaaring magpasakdal sa mga nagsisilapit sa pamamagitan ng mga hain na laging inihahandog sa taon-taon. Pag tayo sa verse, uh, sa, sa Colossians 2.17, ang mga ito ay isang anino lamang na mga bagay na darating. Ngunit ang katunayan ay si Kristo. Anino lang ang mga ito, inaasahan noon na darating at si Kristo ang katotohanan. Ito po ang ibig ko sabihin. Sana sa ating pananampalataya, mapicture niyo na itong physical, yung ating ginagalawan, yung at meron tayong napapakinabangan, ito po ay shadow lang. Mas maganda ang langit. Maniwala kayo sa akin. Yan ang sinasabi ng Bible. Yan ang pinipicture ng Bible na yung ating pagbibigay ng panahon sa salita niya, sa pangako niya, pag yun ay iningatan mo at nanampalataya ka ng nanampalataya, sinanay mo yung iyong isipan na nanampalataya ka sa hindi nakikita, sang ayon sa 2 Corinthians 4.18, kaya't ang aming paningin ay nakatuon sa mga bagay na hindi nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita. Ito po yung pinakamaganda. Okay, nag enjoy tayo sa magagandang tanawin dito. Magagandang lugar. Walang, wal, hindi, hindi mo yan maipaparis. Tinitiyak ng salita ng Diyos. Sabi ni Pablo, par better. Mas maganda ang langit. Ba't ka po sinasabi ito? Kasi po, matagal na tayong panahon, nakatuon yung ating pananampalataya sa application palagi sa physical. Physical needs, material needs, blessings, hindi po masama. Pero pinaliliwanag ng scripture, ang magbibigay sa atin ng final authority, mas maganda ang kabilang buhay. Ang espiritu natin nandun na. Translated na doon. Habang nasa physical, ito lang yung veil. Hindi natin nakikita yan. Yung hindi natin nakikita na ang glory ng Diyos nasa loob mo. Pero pagdating ng mawala na itong physical, makikita natin ang totohanan, ang ganda nun. Binibigyan ko lang po kayo ng inspirasyon kung bakit wag nating iniglek kung hindi ingatan natin ang katotohanan na to. Ang lupang pisikal, ang pagstay natin dito, staging point lang po ito. Staging point lang po ito ng mas maganda pang inihanda ng Diyos. Doon wala ng takot, doon wala ka ng alalahanin. Pero ang sabi, sanayin natin ang ating isipan na bubuhay ka sa physical, nasa langit ka na rin. Nasa new heaven and new earth ka na. Kasi meron may, bang ang Bible? Yes, yung Colossians 1.13. Wala ng power of darkness dun sa ating inward man. Hindi na pwedeng pagharian ng kadiliman yon. Hindi na rin yun pwedeng uh, masira. Hindi na pwedeng mamatay. Yun yung blessing. Hindi natin masyadong naliliwanagan yun kasi asa ah, physical pa tayo, pero yung salita niya, ang nagbibigay sa atin ng katotohanan, sino ka na, ano nang kalalagayan mo kay Kristo na dapat yun ang i-enjoy mo. Kung bakit, dapat yung momentum na yan, laging fresh, laging laman ng isipan mo. Kaya, ano man ang dumating, hindi tayo masyadong down na down. Kung hindi meron kang inspirasyon na mayaman ka na, hindi ka na maiingit, hindi ka na kontento ka na. Pero naghahanap buhay ka, nagsisumikap ka, pero balanse ang buhay mo, hindi mo pinababayaan ang pinakatunay na kayamanan natin, ang kanyang salita. Amen? Amen po ba? Bakit ba tayo nagsusuporta sa gawain ng Panginoon? Hindi na sa physical. Kahalagahan ng kaligtasan na. Bakit ba kailangan na ito magpatuloy? Hindi, hindi dapat ito tayo lang. Hindi dapat ito ito yung nakalulugod sa Diyos. 2 Timothy 2, 3, 4. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos. So, hanap tayo ng harap na nakalulugod. Ano yun? So, ito na yung, ito yung katotohanan ng Diyos, nature niya, iligtas ang tao. Verse 4, Siya ang may ibig na ang lahat ng tao ay mga ligtas. Una, ligtas ka na ba? Amen. Kung ligtas ka na, pwede mo nang i yan. Lahat tayo, body of Christ, lahat tayo representative. Habang nabubuhay ka, hindi yun lamang para kumain ka at sa pamilya mo lang ang buhay mo. Lahat tayo, walang sino mang nabubuhay sa kanyang sarili, Romans chapter 4. Walang sino mang may ibig na siya'y mabuhay at walang sino mang may ibig na siya'y mamatay. Sa mabuhay at sa mamatay, tayo ay kay Kristo. Yun ay yung purpose ng buhay mo. Gaano mo, ito na yung pangalawang tanong, siguro tatapikin natin sa susunod. Hindi na ako nabubuhay sa aking sarili. Kung hindi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang ikinabubuhay ko sa laman, nasa laman pa ba tayo? Ay sa pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay yung kanyang buhay. Galatians 2.20 At ang relate niyan, Romans chapter o uh, 15 ba yun? Yung ating pinag na nakaraan. Na ang lahat, ang, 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 isa ay namatay para sa lahat. Upang yung mga pinaghandugan ng buhay ni Kristo, sino yon Mga believers, tayo yon Ay hindi na mabuhay para sa kanilang sarili. Ito yung tanong. Tanungin niyo sarili nyo ngayon. Naa-apply ko ba to? Talaga bang ang buhay ko ngayon habang nabubuhay sa laman ay priority ko ay yung mabuhay para kay Kristo. Tapos, iusunod mo ngayon dyan yung Romans 1.16. Hindi ko na ikinahihiya ang mabuting balita. Pag ikaw nabubuhay sa sarili mo, mahihiya ka. Ba't tayo mong ipangaral? Baka magalit sa akin eh. Baka lumayo sa akin. Ay, ah, hindi ka nabubuhay para kay Kristo. Nabubuhay pa rin yung sarili mo. Tama ba ako sa pag-analyze, sa application? na kung ikaw ang nabubuhay sa sarili mo, ang sinusunod mo, baka magalit eh. Baka kung ano sabihin sa akin eh. Kung talagang nabubuhay sa si Kristo, hindi mo ikahihiya na ibahagi. At kung alam mo yung mabuting balita, bakit? Eh kasi kung talagang nagmamalasakit ako sa aking kaibigan, sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga kamag-anak, at mga kakilalang mga taong lumalapit sa akin, ang pinaka-the best na tulong ko, hindi yung physical, yung, ano, hula, wala, nagkasakit ka? Oto, tulong. Okay yun. Pang physical lang yun. Yun yung sinasabi sa Galatians. Kung ano yung tinanin aani ka doon, magpapasalamat sa iyo yun. Gaganti pa nga minsan sa iyo yun pag ikaw din naman ang nangangailangan. Pero anong pinakamataas na antas ng tulong na magagawa mo? Ito yun. Ang Diyos ang may ibig ng lahat ay maligtas. Okay, tayo nang galing sa biyaya. Pero ito, nakita natin sa salita ng Dios, meron tayong napabayaan. Ano yon? evangelism. Yung ihayag ang ebanghelyo. Bakit? Nahaluan kasi tayo nung katuruan na lahat ay ligtas na. Basta na ng palataya ba kay Kristo? Sa pangalan ni Kristo, ligtas na? According sa pag-aaral natin, ses, sa ano? Ano ang sagot mo doon? Yun bang, yun bang tao na nakita mong naniniwala kay Kristo pero hindi naman nag-aaral ng salita ng Diyos? Balik ka doon sa Psalms 138, verse 2. Ano ang pinakadakila sa pangalan ng Diyos? Yung kanyang salita. John 17.3 Paano magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Ito, ang buhay, pasahin ninyo, na walang hanggan. Paano? Na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siya na yung sinugo sa makatwid bagay si Yeso Cristo na namatay sa krus ng Kalbaryo. Diyan lang magkakaroon ng buhay na walang hanggan pagkilala. Paano makikilala? Sa pangalan? Sa salita ng Diyos. Limilimihin mo. Hindi tayo humahatol. Pero pag binigyan mo ng final authority ang salita ng Diyos, may danger. Doon sa nasiyahan na lang na ako na may sumisimba, naniniwala ako sa Diyos, mabait naman, sinasabi ng bibig niya, may Diyos. Pero hindi iniingatan ng kanyang salita. If a man loves me, balikan na naman doon, simple lang, He will keep my words. I and my Father will love Him and we will abode with Him. Doon ka lang sa salita ng Diyos. Di analyze mo. Sapat na ba na yung isang tao na kilala mo naniniwala sa Diyos? Baka magalit sa akin eh. Baka sabihin eh, anong palagay mo sa akin? Hindi paligtas. Di ba? Pero lalo ka nagmamalasakit sa Kanya. Lalo tayo nagmamalasakit doon. Lalo ka nagmamalasakit sa ating mga anak. Okay, hindi naman nawawala. Misan, tagas ang uno ng ating mga anak o hindi agad tayo naintindihan. Pero hindi ako titigil. Hanggang sa ako'y mamatay, sasabihin ko sa kanila, magbigay kayo ng panahon sa salita ng Diyos. Dahil pag nabuhos at naubos lang ang panahon nyo sa mga bagay sa lupang ito, hindi, ko, hindi ako humahatol pero ang hirap kasi may nababasa tayo at may sinasabi ang salita ng Diyos. Amen. Sana ibalik po natin yung evangelisin. Ito lang naman yung purpose ko rito eh. Paano mo ipamumuhay yung hindi ko ikinahihiya ang mabuting balik? Ako nagpapasalamat sa Diyos, Mayroong mga nabubuksan na gawain. Pasto punta ka sa ano. Okay, pero sana wag lang ako. Sana wag lang ako. Dahil lahat tayo. Lalo na kapag maliwanag na sa iyo ang gospel. Mabilis lang ang oras. Kakanta ko niyan, kailan pa ibibigay? <laughs> kailan pa ibibigay? <laughs> Di ba? Sabi ko, okay, ang dami nating revelation. Pero asan yung application? Siguro, gets nyo ako. Walang condemnation dito. Kaya lang, ipamuhay natin. I-apply natin. Nauuko pa tayo ng mga bagay na narito sa lupa. Meron akong obligasyon. Meron akong tungkulin. Walang masama dyan. Yung tungkulin mong yan, gamitin mong way. Bakit si Jesus, pag kinausap niya yung babae sa Maritana, yung pamamagitan ng kanyang ginagawa, nakukuha ng tubig, dinala niya sa espiritual. Kaya na natin gawin yun. Pag mayroong mga taong problema sa physical na mga bagay na to, kaya mong ipahayag, dadalhin mo sa mga bagay na panlangit. Kung halimbawa, suplahin ka, okay lang. Basta naibigay mo yung magagawa mong the best na tulong sa kanya. Hindi lang niyo sinaiintindihan yun eh. Okay lang. Hindi ka naman nabubuhay na sa sarili mo. Kung napahiya ka, hindi na ikaw ang nabubuhay sa sarili mo. Hindi na ang sentro ng buhay mo, yung sarili mo. Kung lumalago tayo sa pananampalataya, hindi na tayo nabubuhay sa ating sarili. Pero pag nahihiya ka pa, iniisip mo yung sasabihin sa'yo. Nabubuhay pa. Minsan. Ituring na nga nating patay ito eh. Itinuring na nga ito ng Diyos na patay at inilibing na eh yung ating lumang pagkatao, yung ating datihang pagkatao. Amen? Sana po makatulong ito, pero simula pa lang ito, pero hindi ko po kayo hahatulan, basta ginagawa ko yung aking tungkulin, ayon sa maaabot ng ating makakaya, sa tulong ng Banal na Espiritu ng Diyos at sa Kanyang mga salita, laging may invitation ang Diyos, ganyan naman ang Diyos eh, Lagi nag invite Pumarito yung mga nauuhaw, pumarito yung mga nagugutom, at kumain ng, ng tinapay o tubig ng buhay. 'Di ba? Lagi siyang invitation pero hindi naman siya namimilit eh. Ang gusto niya kung yung iniibig siya at iniingatan mo talaga yung kanyang salita. Eh, talagang ibig sabihin noon, pa-priority mo 'yan. Susunod ka diyan. 'Yun po 'yun. Sino mang umiibig sa akin, iniingatan niya ang aking salita. Amen.